Aligue, mga tahong. Hello mga kawigil, welcome back po ulit sa channel natin. Sino si Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng spicy female mud crab with tahong. Yan po, masarap po yan. Tapos maraming kanin. Nandito po yung ating spicy vinegar na may maraming bawang sibuyas. Pero bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Ang tabayanan nyo po, linggo po ngayon, may shoutout po tayo. Hugas po tayo ng kamay, mukbang na po. Aligue. Dami aligue. Kain po. Sarap. Taba. Sarap po sa suka. Dami naman. Sarap, kuha pa tayo ng aligue. Suka. Aligue. Tapos lagyan natin ng mga tahong. Ang dami po laman.
The best talaga meat po ng ano, crab. Dami laman ng sipit. Hirap makuha. Sarap ng spicy. Oh. Oh my God. Maraming aligue. Ayan. Grabe. Sobrang sarap ng dish na to. Tama po yung pagka-spicy na nagko-complement. Maamon nga lang pong kainin. Goyo.
Sobrang talas po ng shell. Maya ako na simutin. Panalo sa Aligue. Super fresh po. Manamis-namis po yung laman. Wow. Lasa. Excuse me po. Di na po natin may kakat yan. Uncut po tayo sa YouTube. Panalo sa Aligue. Ano? Kaya kung bibili po kayo nito, babae po pipiliin niya. Grabe, sarap. Ayan, simulan na natin ang ating shout out. Yun.
Shoutout kay Mama Linda, Ayun. Nanay Helen, Mm-mm. kay Paring Vince and Maring Grace, at sa kanilang dalawang anak, kay Camille, Elisa, Ruby, Rian Clay, Elmar Garcia, ng Nueva Ecija, kay Clyde Ibar, shoutout. Shoutout kay John Mark Ramos, ng Candon City, Ilocos Sur. Shoutout din kay Kring Dalagan. Shoutout kina EL from Paranaque, Tita Dina, Tita Carding, Tito Ani from Christine Dalagan, from Sevilla Bohol, galing kay Angie. Fernando Arteta ng Pawa, Manito, Albay. Shirley Musa ng Bicol, Naga City, Camarines Sur. Shoutout din kay Dodong Plana. Shoutout Conchita Pagas, Impas Solis, solid supporter natin. Kay Lydia Ogura ng Japan, yan, lagi nanonood. Thank you so much po. Kay Lynn Bagtong from Apayao, Len Abiada, Yara Levi Teves, Mike Pamba, shoutout Miko Balunsat ng Alabog, Tuwaw, Cagayan Valley, at kay Oki Nagura, shoutout Aguirre family ng Kalumpit, Bulacan. Ayun, shoutout po. Sobrang sarap. Sobrang panalo.